Ang paghahalo po, nakakalamang yung puti kaysa yung sa pula. Yan po maghalo na ang epoxy. No, may tubig to no? May tubig din no? Nakakuha sa ito. Yan. Makulang ito kasi tubig ito. Ganyan na lang, hindi ko pinagdaya. No? Ito yung lahat, di ba? Gusto ko eh. Malinis. Sa Namin sa taas. Tapos para sa natin dito.